bisa meron sa akin. Ma! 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 Oh. Talo ta, pakula mo masigo eh. Okay na, balong nga nato, parang gana na, paala tao. Ani si Bek na ba? Ano na? Ang mga na problemado nga ito pinamusi mo. Kaalang naman masiko na pakulago. Pero pedal ko. Si Bek na mo. Just mo itong pili. Kasta wala naman siya si Bek na pinamusi mo. Kasta siguro yung waterfall saan eh. Pwede pa masigo ta side na. Ano? Waterfalls ka na, waterfalls. Sorry na no eh. Dahil na po suminga mo itang yato mo. Patanyo ka lang, matang makititan sa'yo. Ama! Tanali mo sigo! Bakit Sakit mo na. na ito ko? Ni problema, duwa na dani ko. Ito pa nga pati ito kwarto. Ano, okay. Maintenance na. Patawag rin so sina eh. Kinagini sa tumeta masigo, tapakulago, ming nari, kaya. So na, pakulago, wala pakulago. Kasi naman no, pandemic sa kami. Sangit na, lumalawan tupot nito eh. Hindi ka na mabiyato kami. Nagkakotawag niya ng ore. Taga ka na pambida mi duwa. Ano pa, bida na umana doon. Meron mo lagu. Oh, brother, napastos mo rin, anak. Ni... Naputok bulukan eh. Kung ano bulok, ano pala, pakwak. Patog bulkan, tip ko to gamam mo na, bibulkan mo nga ni sobra na larik ko ano eh. Ano na pa, rigami ka. Nagkakal ng sinang. Hello? Hello. Oh, Ay, paano eh? awang, manunggo. Ano po, magkikin na anak nga ni. Tony. Nagabisi ka no? Oh, nakabus si Iya. Oh, Hindi nga, pwede talaga busi. May gatin na nga anak nga ni. oh, primado nga lalo, pangwa na tawa na, futas rin, anak eh. Tama ko ako, tama. Eh, ano ka? Kano na eh? May mo nga ni Kwang eh. May mo ta anak mo yung naniplano. Sige na, pwede nagabusi ka. Ito may na, bagari pa intang. Hindi ka to, alagaan nga ni anak. Alagaan mo na. Online. Awang alagaan mo na. 17 anyos nga na. Piano, baby mo na. Kampayak ko na lang. Matamay nga pala mga gabi. May na ba maulawang no gabi ago. Lamang ta. May mo na pagpupunta na anak mo yung eh. Na kung naman, pamutaan na mo, pakpo na latawesan. Hindi nga naman. Pagpatawa ka niya. Kaya na, tas pasina talaga sa upong-upong nga na, pakpa mo, may mabait na nga na, kami sunod-sunod man yun. A few minutes later. Yan, nilusyo mo rin. Tingnan mo pang kunin naman ni Sina na. Lucio! Oh! Diyan mo mana! Kaya na, malaki. Gabi pa bidating. Nata, Wang nga na. hindi ka to, kinigilid na ni ko. Masina kami na ng duwa. Ano ni? Hmm. Kalo siya, mga babatan din Philippines. Ano mo ko ako? Hindi, wanag kakalab, pinagkagayangan. Tulit ang susunod na pinga. Happy ka naman, patay yaman. Masiririga, yamang matarabafu. Iwanag mo na labang. Hiningwang ka naman, bato baka na si yamang. Sunod na pinga na, di batak ka na sunod na pinga na din. Happy, nagpapastos ko na ng yaman. Tutod ba, anak ko mga kung fu fighting. Oo, ano siya mga ngayon. Alto. Philippines. Ano tama? Hindi ka doy, Ang pandara, bakandang niya nang. eh di, may bro, alabi, Canada yun, mapato nga, batay yan dyan na. May nakakaya, may kaya, may tapakulago eh. Ah, sige, marayo ka labi, matambi ko. Kasi pagkantag na natutuloy. Medyo mamarayo ka labi na. Ngayon na, bida talaga doon. Awang, inawiyak ko na. Ita, Alabi, kamusihin ang sa kami daw eh. Mabida kami dua. may nagano mo yan, be, tayo ka, arabo, tuka na, the boyfriend na. Ganoon. Arabo.
Naninigay ka na sa Arabo. Takal ka nun, dun dito. Makakapos na ako. Kikuni ko, ano yan, dahilan naman. Kikutan ko, kano, ano ba, tali-tali na ka. Mga mabrong, yari ka rin, Arabo. Iga Ducati na, iga helicopter na, iga Ferrari na. Ducati la, balo. Samantala nita dua, iga ikareta, biskaleta, Kalesa. kalesa, tapos yore ikuliglig. O baka. Hindi ka daw kaya mo dumotor to yung pangataga. May ayari so ipang race, ilabi so tingin Wow. nagkakanak Canada. Pangataga to, Rosie. Kaya mo Rosie? Awang gai taking na tali tuni ga tanda nyo Lamborghini taki na kanina. Ma, ano mo so pagbalingan na patawaling so ano nga Huwag nga na nago. Ngita nga na mafuruya. Ngita ka na ituring to anago. Katamata mo na ngamin. At tanab, panitalina na bata. Arabo nga naman ba. Naga-afos yung Arabo. Mapigti nga na na diretso. Di nga na tama na. Ma. Ang ano? Ma! Ang ano? Ma! Sina na niya na.